mga nilalang? For today's video is unbox natin yung in-order ko na vlogging microphone. Brand niya is BOYA BY-MM1 vlogging microphone. Let's get it on! Simulan na natin! Hello mga nilalang, ako po pala si Kuya Tompit. Sa channel na to nag-upload ako ng mga YouTube tips, YouTube tutorials, how-to videos at mga funny videos. Kung interesado ka sa ganitong klase ng mga content, huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe mo na rin para updated ka sa mga bagong video uploads na kapupulutan mo ng aral. At bubuksan natin siya agad. Samura. Buksan na natin siya. Yung ano? At meron siyang windshield o bar. Ewan ko ang tawag dito. Bali, ito yung sumasala ng noise pag nagre-record kayo sa audio. At ito naman yung mismong microphone. Ito naman yung kanyang chair balloon. At ang kanyang shock mount. Ito. Ito yung kanyang connector gamit sa phone. Naman yung connector para sa DSLR or any vlogging action camera. Siyempre meron siyang kasamang leather pouch. Yan, may tatak siya ng BOYA. So ngayon, testingin natin kung gumagana nga ba talaga itong in-order natin ng vlogging microphone, no? Huwag natin patagalin. Let's get it on! Well, yung audio na narinig nyo ngayon is mismo galing pa sa cellphone. At ngayon, ikakabit natin tong BY-MM1 vlogging microphone. Testing natin siya. Pakinggan nyo mabuti yung pagkakaiba, no? Check mic 1 2 1 2. Check. Hello. Kitty. Hello. Ngayon, susubukan naman natin nang wala tong windshield. Hello, sound check. Check mic 2 1 2 1 2. Hello. This is your DJ DARYL. At pwede nyo rin itong gamitin pag nagbi-beatbox kayo tulad nito. Diba? At sana ay nagustuhan mo ang video na to. Marami pa tayong gagawin video. Kaya i-like mo na ang video na to. And mag-comment ka na rin. Huwag mo kalimutan mag-subscribe para laging updated sa mga bago nating videos. Hanggang doon na lamang po. God bless and peace out!